Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Hey, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa indo gabos mga tugang na nagantabay kang programa maray na hapon with Father Butch Bombase OP ngunya na daw ning Miyerkules petsa 14 kang bulan ning Mayo 2025. Mga tugang sa tuya ngunya na aldaw na sineselebrar ang kapistahan kansaro sa mga apo. Kasug ba mga tugang ay kapistahan kang Our Lady of Fatima doon sa Portugal. Okay? So, pero ngunyan, sa tuwi mo ng mga tuwang kilalanin si San Matias. Ano? Sabi gani, kakadikit ang sa tuyang naaaraman manunungod sa iyang buhay. Ano? Si San Matias. At actually mahiling ang mga tugang sa Biblia, sa aklat ng gawa ng mga apostol sa Acts of the Apostles, ano, kasi nandoon at sinasabi digdi ipinalalagay na isa siya sa mga 72 disipulo ng Panginoon. Kasama po siya sa 72 disciples, yung pang sumusunod kay Kristo, ano. At nang makaakyat na si Kristo sa langit, nagkatipon-tipon ang mga apostol, ano, at ang mahal na Birhen. Kasi hindi ba ang mahal na Birhen ay kasama-sama ng mga apostoles, kasi sinabi nga mga tugang ni Jesus sa krus na son, behold your mother, mother, behold your son. Okay? A woman, behold your son. Mother, son, behold your mother. Okay? So yun kay Juan, kaya malang kasama-sama ng mga apostol ang mahal na Birhen at iba pang mga tagasunod na Kristo sa Jerusalem. Ano? At tumindig si San Pedro at nagwika. Ito po ang sabi ni San Pedro, mga tugang. Mga kapatid, kailangan matupad ang kasulatan na ipinapaalam ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na siyang namuno sa mga humuli kay Jesus. Kaya nga kinakailangan natin sa buong panahon nakipamuhay sa atin ng si Kristo, kasama pa rin natin si Jesus. Simula sa pagbibinyag ni Juan hanggang sa araw na siya ay kunin sa atin, ang isa sa kanila ay mapapa sa atin bilang isang saksi ng kanyang muling pagkabuhay. Okay? So tandaan po natin mga tugang, ito po ang requirement, ano, sa panahon ng pagbuto ng Santo Papa, kinakailangan maging kardinal at the age of ganito. Pero ito naman, ang sabi ni San Pedro ay ito po, kinakailangan na sa mga taong nakasama, ano, na natin sa ang Panginoon Jesus. In other words, meron siyang nakasama-sama rin ni Jesus yan. Okay? Bibinyag ni Juan hanggat sa araw na siya ay kunin sa atin sa ascension. Ang isa sa kanila na napasama na sa atin. So in other words, maging kasama talaga. At ano po ang dapat gawin dito? Na siya ay maging saksi ng kanyang muling pagkabuhay. So ito po, kasi ang bawat Kristiyano po, we should be witnesses of the resurrection. Ano? Yan naman talaga ang gawain ng bawat Kristiyano. Tayo po ay maging saksi na si Kristo ay nabuhay na magmuli. Yan. Ganun po ba kaya mga Kristiyano? Na tayo po ba'y nagiging saksi pa rin na tayo mga Katoliko, tayo po ba'y nagiging saksi pa rin na si Kristo ay nabuhay na magmuli? Yun. Kasi ang isang indicator dyan na si Kristo ay nabuhay na magmuli, nabubuhay tayo na aayon sa kanyang aral. Anong aral ni Kristo? Isinasabuhay natin yung aral ni Kristo, yung pagmamahalan. Sabi nga, malalaman na kayo ay mga alagad ko kung kayo ay nagmamahalan. People may know that you are my disciples if you have love for one another. So ito po talaga ang
kung ating isinasabuhay ang muling pagkabuhay ni Kristo. Ano? So yun po yan ang ngayon ang ginawa ni Pedro, ibinukod nila ang dalawa. Mayroon po silang parang hindi naman ito, parang butuhan ito. Si Jose na tinawag na Barsabas at si tinaguriang Justo at si Matias. Okay? At pinagsapalaran sila, yung bang tinatawag, itong tawag nito, ito nga na pagpipili, pinagsapalaran, parang naglagay ka ng pangalan. Kung sino ang mabunot na pangalan, yun na yun. Parang bago, alam mo, ganun din ang ginagawa ko sa eleksyon. So gawa tayo ng parang para naman tayo, we are all qualified to be the leader, pero ito po ay mahalaga. So, halimbawa, sa pastoral leader. So, ang mga pastoral leader, ang ginagawa ko sa parokya ng ako'y parish priest, ang ginagawa ko ay ganito. Na ang mga organisasyon ay kasama doon sa pagbubutuhan. So, ilalagay natin yan. So, gawa tayo ng mga pangalan. Yun, maganda yan. Hindi lang yung pagpipili ng mga tao, pipiliin natin. Kung sino ang nabunot, yun. Sino ang nabunot, siya po, yun. Maganda po yun. Pero may dasal bago natin bubunutin, yung pangalan, may dasal mo na, Lord, tulungan po ninyo kami. Ipakita po ninyo sino ang aming, kasi dito walang dayaan. Kasi saka walang polarization. Kasi halimbawa, kasi sa butuhan, ganito ay nakalalamang na siya. Di doon na tayo. Ito talaga, masasabi natin, ito ang gusto ng Espiritu Santo na siya maging presidente ng pastoral council or lay coordinator. O ganoon din sa actually doon sa assigner, yung mga, yung mga tataoning assignment. Minsan, may mga misa, ganitong oras. Parang sabi ko, sayo nandito parang sumunod at maglingkod sa simbahan, hindi gawin yung kagustuhan natin, ay hayaan natin ganito ang plan. So, bubunutin namin yan. O kalimbawa, sa pag-assignment assign ng misa, halimbawa, 6, 7, 8. Okay, simulan natin. Bunot muna tayo. Okay? O kailangan 5 bubunutin natin. Okay? Bunot. Okay, yung 5. So, yun siya doon sa simula. Then, sunod naman, bunot. In other words, talagang walang dayaan. Hindi, ang pumipili dito, sabihin natin, talagang ang Espiritu Santo. Napakaganda po yun. Ito pa yung nangyari, pinagsapalaran sila at si Matias, ang successor, humalili kay Judas Iscariote para maging 12 nga ang apostoles. So, yun po yung nangyari. Kaya nga ang napili si Matias, na nagkapalad na mahirang sa 11 apostol. Sa makikita po natin yan, kung mayroon kayong Bible, tingnan po ninyo, basahin po ninyo yung Gawa, Acts of the Apostles chapter 1 verses 15 to 25. Si Matias ang humalili kay Judas. Importante kasi dapat makumpleto. Makumpleto. Kaya nga, yung mga apostles sa bishops, kasi si Pedro po ang ang Santo Papa, siya po ang si Pedro. At yung mga apostoles, bishops, yan. So, yung katulong po ng Santo Papa. Okay? So anong ginawa ni Matias Matuga? By the way, ang ibig sabihin ng Matias, gift of God, alay ni Yahweh. Gift of God. So, alam mo, siya talaga ay nabuhay bilang handog ni Yahweh. Ayan. So, Matias po ang doon, si Matias. At ang una siyang nangaral sa Judea. Ito po ang unang ginawa ni Matias doon sa Judea muna. Pagkatapos ay sa Cappadocia at sa mga lugar sa paligid ng dagat ng Caspian. Okay, so kung makikita niyo Caspian, hanapin po niya sa mga payatid ng paraan kung paano siya namatay. May nagsasabing siya'y ipinako sa krus at ang iba naman ay nagsasabing siya'y pinugutan ng ulo.
Pero ang importante po dito, nasabi natin, he died as a martyr. Okay? So, napakaganda po. Ayan po, ngayong araw na ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Matias. Babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi Oping ngunyan daw ning Miyerkules, petsa 14 kang bulan ning Mayo 2025. Ini po sarong tape as live si Father Butch po ay sa kasalukuyan nasa Trinitas Retreat House sa grade 6 ng UST Legazpi, ano. So sa panahon kasi ngayon na mga graduating, ano, sunod-sunod nagkapatong-patong nga yung mga retreat namin ngayon dito sa UST, ano. Grabe talaga, but anyway, ganun po talaga kasi nagsiksikan din lang sa ang dami mga cancellation of noong panahon. So yun, naipon ngayon. But anyway, sige po. Patuloy mang kita gilaray sa pagbibigay ng paghatid ng informasyon, inspirasyon, as in benediction. Ngani, sa aldaw na ini, nasa tuyang sineselebrar ang kapistahan ni Saint Matthias, isa sa mga naging nakumpleto, ano? Naging, sabi natin, hindi man successor, kundi nag-replace, ano, ni-replace niya si Judas Iscariote na naging traidor sa Kikristo, ano. So siya po kasi dapat 12, hindi 11. Dapat makumpleto 12 apostles, ano. Kasi nawala nga na si Judas, ano. So si ano po sinasabi na si Matias bilang po ay gift of God ang pangalan niya, nagbahagi sa misyon ni Kristo, magpapalaganap ng bagay. At sabi ko nga kanina, napakahalaga doon na siya po ay napili dahil isa po siya sa mga nakasama na nila. Yun, nakasama na sila eh. Nakasama na nila si itong taong ito. Ano? Mula pa nung si Jesus ay buhay pa, kasama na nila. Pagkatapos at the same time na si Matias ay nakasama na, nakita ni Matias ang gigawa ni Kristo, narinig niya na rin ang turo ni Kristo. So in other words, alam niya, ano, kaya sabi nga, he must be one of the 72 disciples of Jesus. At nung sabi nga ni Pedro, kailangan daw ang papalit kay Judas ay yung nakasama mula ng binyag hanggang na si Kristo ay pumanik sa lahat. At yun nga,
ginawa nila ito sa pagpipili sa pamagitan ng sa palaran, ano, parang sa bunot, binunot ang pangalan at nabunot ang pangalan ni Matias. Okay? Yan po. At ipinagpatuloy niya ang gawain ni Kristo. Naman kung titingnan natin, tayo mga Katoliko, tayo mga Kristiyano, dapat ipagpatuloy natin ang gawain ni Kristo. Yun. Kasi as Christians, we are extensions of Christ. Kaya nga tawag natin Christians. Pag sinabi mo na Kristiyano ka, extension ka ni Kristo. Ang tanong, are we really doing as an extension of Christ? O baka hindi nakikita si Kristo sa atin? O tayo mga pare, tayo mga taong simbahan, religyoso. Ang tanong, Kristo sa mundo. Ipinakikilala ba natin si Kristo sa mundo? O hindi? Ang ipinakikilala natin, yung mga sarili natin, na mas kailangan maging bantog ako kaysa si Kristo. Hindi po. Bilang mga mananampalataya, bilang mga Katoliko, dapat hindi si Father Boots. Ang nasa na makilala ninyo, hindi si Father Boots. Although ginamit ako ni Kristo sa pagpapahayag ng kanyang mabuting balita. Pero sana, ito po, I have to lead. Sabi nga, as a shepherd, I have to lead you to Christ. I have to lead you to God. Yan ang importante. Sabi nga nila, na si Matias, silent worker. Okay? Kaya makikita natin para si San Jose. Si San Jose, na asawa ni Maria, silent worker. Hindi nga nagsasalita, Wala siyang salita. Pero patuloy ang kanyang paggawa. Patuloy ang kanyang pagmamahagi. So, kung meron man tayong matututunan kay Matias sa araw na ito sa kanyang kapistahan, tularan natin, silent worker, that participates in the mission of Christ. Yun. So, hindi naman kinakailangan tayo ay maging sikat. Ang dapat maging sikat, si Kristo, hindi tayo. Kasi pag nagiging tayong sikat na dyan, ang nangyari dyan, mayabang na tayo. At sa kayabangan natin, salip ang Diyos ang purihin, tayo ang gusto natin purihin. Palakpakan, hindi si Kristo. So, mali po yan. Patuloy tayong nakikibahagi sa misyon ni Kristo. Yan, gawain ni Kristo. Yan ang mahalaga, gawain ni Kristo. Tulad nito, sabi ko nga, hindi ako makapag-live, pero patuloy pa rin tayong dapat isagawa ang gawain ni Kristo. Itong pagpapayag nito, hindi ito gawain ni Father Boots, gawain nito ni Kristo. Kaya nga, ang ginagawa ko, gawain ang anong gibuhon ta mga tugang. So mga gibo-gibo ni Kristo, gibuhon ta. Kaya tawag nga sa ulitin ko, tayo mga Kristiyano, gibuhon ta ang gibo-gibo ni Kristo. Kasi si Kristo, ang gibo ni Kristo, anong gibo ni Kristo? Kadakol. Tatawan ko ka man ng halimbawa, ang gibo ni Kristo, ang gibo ni Kristo, magpapahayag, bakun iyo? Pero ang pinakaugat niyan, ang gibo ni Kristo, uban ng Diyos Ama. Yun sa gawain, pagsunod sa utos ng Diyos, yun ang unang gibo-gibo ni Kristo. Gawain ng Diyos. Saan? Sa pagsunod sa Diyos. Yan. So, yan po mga tugang. Mas ngayon, sinusunod pa natin yung mga utos ng mga tao kaysa sa utos ng Diyos. Takot na takot tayo sa utos ng tao kaysa sa utos ng Diyos. Kaya minsan, nire-relegate natin yan. Sa akin mga tugang, ang utos ng Diyos, non-negotiable yan kaysa sa utos ng tao. Kasi Father, pag hindi mo sinunod ang utos ng taong yan, mapaparusahan ako. Yun ang problema kasi. Ang utos ng tao, palaging nauwi sa parusa. Kaya ang utos ng Diyos, hindi ka naman paparusahan. Ang utos ng Diyos ay, kaya kadalasan hindi nagagawa ang utos ng Diyos kasi hindi naman tayo pinaparusahan. Saka ka na paparusahan. Hindi ngayon. Saka na pag namatay ka na. Yun ang parusa. Na anong parusa yun? Ng kahirapan
buong buhay mo sa impyerno. Yan po ang talagang parusa. Oh, kaya mas takot na takot ang mga tao sa tao kaysa sa Diyos. Kasi ang tao kasi mapagparusa. Paparusahan ka agad. Pero ang Diyos hindi po mapagparusa, mapagpatawad pa nga. Bibigyan ka pa ng pagkakataon. Pero sa bandang huli, sa pinakahuli-huli, parusa din. Huwag mo sasabihin wala nang parusa ang Diyos. Meron po. Pag namatay ka, hintayin mo, mamatay ka. Yun, doon. Kaya minsan kasi ang ginagawa, yung gawain ng tao lamang. Nakakalimutan natin yung gawain ng Diyos. Importante po yun gawain ng Diyos. Ito nga, pagsisimba. Yun, masasabihin natin, mas mapahalagan pa natin sa mga estudyante. Madalas narinig ko yun, Father, hindi ako nakapagsimba kasi yung busy po ako sa pag-aaral. Yun, tama ba yan? Mali po yun. Kasi nga, maganda magsimba ka kasi parang sa ganon, ma-enlighten ka pa nga. Pag nagsimba ka at you will be nourished at hindi mo pwedeng ipagpalit ang pagsisimba sa pag-aaral. O sige, mag-aral ka. O, okay. Yung bang pinag-aralan mo, madadala mo yan sa langit? Madadala mo ba sa langit yan? Oo, madadala mo sa langit yan. Dahil yung grasya ng Diyos yan. Ang importante, yung mga madadala natin sa langit, gawin natin. Tulad ng pagmamahal, pagpapatawad, pagsisimba, paggawa ng kabutihan, spiritual works of mercy, corporal works of mercy, madadala po natin sa langit yan. O itong pera, yung pera na nakuha mo, may narinig po ako merong sabi sa akin, nako Father, ang daming nakuhang perang kaibigan ko. Whether it may be true or may not be true, I believe it is true. Kasi daraming, sabi nga pagkatapos ng eleksyon, ang daming pumunta sa grocery, sa mga bilihan na kabili ng appliances. Sabi nga, ang iba daw kasi dami nila nakakuha, kasi sa pamilya nagboboto sila, kunyari nagbigay na lang yung isang, nakakuha sila ng 10, 5 yan. Di pa may 50,000 o nakabili daw na panghulog na daw sa scooter. Anyway mga tugang, sana po gawin natin ang gawain ng Diyos, okay? Hindi yung gawain ng tao. Kasi yung gawain ng tao, hindi po natin madadala yan sa langit. Pero pag ginawa natin yung gawain ng Diyos, madadala po natin yan sa langit. Babalik pa rin si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy pre, si Ru dito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturukan na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong makonvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, as in Apple App Store, as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. Ini po sa long tape as live na si Father Boots sa kasalukuyan ay nasa retreat house ng Trinitas diyan sa Bunga. Okay? Bakakay. Okay? At ngayon pinag-usapan po natin nga si San Matias na siya ang naghalili kay Judas. Napili si Matias, mga tugang, na maging to replace Judas as to be the 12 apostles. Okay? So, nasabi natin, ano ba ang natututo Matias the apostle? Una, ang kanyang pagiging silent worker na that participates in the mission of Christ. At tandaan po na natin, napakaganda rin po ito. Na growing from discipleship into apostleship. Ayun. Kasi nga, dati siyang, members, Anong disipulo? Ang disipulo po, ibig sabihin, estudyante. Estudyante. Pag sinabing apostleship, yun pong sinusugo. Yung dati, estudyante ka, nangyari. And then, nahubog na siya, ngayon isinugo na po siya. Apostle mean isinusugo. Kaya isinusugo ka. Yan. So maganda po yan. Disciple from discipleship